So ayan guys, natapos na ang aming pag-akyat sa bundok, pagsisid sa maraming bato, pagpunta sa kuweba, pag-akyat sa mga bundok, pag-akyat sa mga batong napakataas. Ayan, at tumalon sa mga batong napakataas. Ang masasabi ko lang sa inyo, mawawa... Going to Wadi Al Shab, right? Tayo na dagat. Ayun, oh, dagat! Siguro si May. Ito? Bakit? Dito na lang tayo. Pwede naman isakari. Hello everyone! Magandang buhay. Dito tayo ngayon sa Shab. Ayan po, maraming salamat sa pagsuporta sa aking YouTube channel. But don't forget to like and subscribe. And don't forget to click the button bell. Bye! Ayan! Boating. Hi! Even two mobile falling down. Maybe if the two mobile fall down, he buy iPhone 11. No, he buy for me, no? iPhone 11. No, one telephone we go down and drive. No, if that mobile fall down, Second destination for the day! We go to Wadi Al Shab. Ayan. Siyempre, ganun talaga mga friendship. Para sa mga ano... Asan yung monopod? Monopod sa iyo. Ay nako, iniwan mo sa Sa harap kotse. ng Nasa mo. dala-dala ko na kasi kanina, kinuha ko. patay. Ayan, nandito na kami sa Parausan. Ano yan, oh? Tubig yan. Wait! Oh. Wait. It's dancing. It's dancing, bangka. Hot. Where we go? May mga merlat. Si Manong. Ha? Good footwear. Hayop ka, laban mo yan ha. Alikabok! Mahal ko siya! Ano daw? Last year. Not see your face, only me. Oh my God. Ayan, ang ganda nga. Ang ganda nga. Ang init mo. Aray, Diyos ko dahil. Ito yung pangalawa naming destination na hindi ko makalimutan. Hanapin yung river. Hanapin namin yung umaagos na tubig. Grabe, sobrang init, day. Huwag kang ano, day. Kung magtangka kayong pupunta dito, hanginan na kami, oh. May mga paanang bakal. Oh, nice here.
You go up. Go. No, you sleep. Sleep there, I take you. No, I'm the mother of snake. Then Oh my God. Yeah, it's coming all along the way. We'll just wait for a while. We kind of come here. Oh my God. The rock formation, so much nice. And taban. Oh my. Then my friends is walking Canada. And 2, 3, 4 is walking in. Too much. Where's the snake? Taren. Oh my God, nakakatakot yung daan. Hello. You want to jump? Go. Malalim ba yan? Hello, nakakatakot. May dalawang artista tayo. Kailan makuha ng video. Sila yung highlights. I jump here. 1, 2, 3, 4. Ay! Nakakatakot yung daan. Kikilbit na lang kami. I'm tired, we go back now. Kalas walking, go back. Finish. Don't. Magay ka naman. Baka mabigyan tayo doon na mapantay, ma-discover ka. Hi, mag-hi ka, hello. Nash! Hello. Narating ko na siya. Charot. Hindi pa ba? Hello everyone. Ayan, nandito na kami sa Wadi Shab. Nasa kalagitnaan na kami. So, hintayin na natin ang pinakahintay ng lahat. Ang marating ang Wadi Shab. Wadi Shab na nga, tanga. I'm too much tired. Wala. But it's nice view. I don't have choice. Tatakbo na lang ako kasi naiwan na nila ako. Ay. Grabe. Ayan oh. Ang layo na namin. Oh. Grabe. Ay. Wadi Shab na to. Saan ba to? Grabe. Ayun na ata. Lapit na. Oh. So finally, narating na rin namin ang Wadi Shab. So ayan, sa haba-haba ng aming nilakad, narating na din namin ang aming patutunguhan. So ayan po sila, ang daming naliligo. Ay. So ayan po, maraming salamat sa lahat ng sumuporta. Thank you for watching my YouTube channel, Ethan_Ganda. Love you. Alright, exactly, I'm here. Oh my God. Nagsiswimming na talaga. Ang sarap! Pagkatapos ng nilakad mo na bonggang-bonggang lakaran, tapos ito yung mafe-feel mo. Ang ganda, ang sarap, so amazing. Ayun sila mag-enjoy kayo. Hindi pupunta si boyfriend. Taal! Hindi pupunta? Nice here! That iniwan mo na lang pala yan doon. Saan yun? Yan doon sa kanya. Mas pag-picture namin. Yan sa'yo. Hi! Okay lang. Walang lali. Ang sarap! Actually, ang ganda ng tubig na naman. Kanina po, dagat po yun sa sinkhole. Ito kwan. Ito tubig na pure. Hindi namin nakwanto. Hoy, Oh! malalim na. Ay! See, I have one Alam mo na guess. ba lumangoy eh? Pupunta kami doon sa Oh, yung cellphone mo mapasa. okay rin lang. Lalim ba? Ito, kwan na dito. Oh my God! It's malalim na pa. Kailangan ko lang lumangoy. Hindi, wala na dito. Bato na dito oh. Oh, di ba? Ang galing ko lumangoy para akong pusa. Dito, kwan na dito, bato na. Sure ka Ayan Here. Si Mel!
Ay, sinas, survivor talaga. Baka siya ang manalo sa aming tatlo. Nagpaligsahan kami. Ba't ang dulas? Nakbak ako. Samod yan. Gusto ko basahin yung mukha ko para fresh. Dito ka lang sa gilid. Para naman mo. Dito ka lang sa gilid. Grabe, mafe-feel mo yung water na pure as in. Ang daming reklamo ni Bakla, bahala ka dyan. Gilid ka. That's malalim na! Gilid ka. Nacho, mag-hi ka muna. Hello. Hi, sabi ko. Hello ma. Alam mo po, may dala-dala siya plastic. Bibigay daw niya dun sa mga pirata. Talaan mo. Miran, iiwan ka namin. Dito wala na. Mababaw na dito. Wait lang, I take a picture. Lalim ako. Lalim. Tsaka ang linaw ng tubig. Mababaw. Ang babaw, pero ang linaw. Oh. Back. Oh. Madulas dito. Yan na, narinig na yung kwan. Oo, yung flow. Flow ng flows. Flow ng bioflow. Ayan si Flow Chris. ng flows. Ayan si Mil. Flow ng Mildred. flows. Aray! Saan na yung falls? Ayun! Saan? Wala nang Ayun hayop. sila! Grabe, Lahat naman sila. Mabusog yung mga paningin mo dito. Sa mga... Visit yung babae kanina. Ah. Nakuha ko yung plastic. That is mine. Wala bang laman yun? Vlog in the Facebook. You want? It's okay? No, Where are you from? Philippines. Philippines. I don't know. I don't think anybody knows me there, so it's okay. Okay. Say hi only. Hi, Hi. Your name? Martha. Martha from Brazil. It's too much here. Just go there. Their side. Grabe ang Malalim dyan? Ang dulas. Grabe. Ang ganda. Malalim masyado. Paano ba ako? Madulas. Hindi ako makaapak. Buti sa malalim na lang ako. Ba't ang dulas? Hindi nga ako makamove. Malalim na dyan? Oh my God. Hi. It's malalim. Oh, grabe. Dyan bakla? Oo. So deep. Oh. Kala ko tapos na kami sa malalim. Grabe. Ay! Pwede ako umakyat dito? Hindi, blast. Ganda ng bato, Mga bato. Rock formation. Madulas na dyan? Ha? Madulas dyan? Carry lang. Oh, yes, I'm still alive. Oh yeah, nasa tuktok na ako. Yes. Yes. Ayun yung tubig ko. So ayan, wait lang too much siya. Yan. Bakit? Naka-plastic na. Nadulas ka? Aray. Kasi madulas. Where? Saan ka nadulas? Ay!
Last na to? Saan ang bataran? Yan last. Meron pa doon. Yan. Yan, tapos babalak ako. Hawakan mo muna. Nasa yung isda. Ayan, namatay. Are your phones water? No. No. Last na to, Nash. Oh, na. Ha? Hindi, ganito lang. Last na to. Meron pa doon. Kala ko last na. What I do? Grabe, adulas sa bato dahil. Kung buntis ka, laglag. If you are pregnant, your baby going down. You're bleeding too much. Charot. Maglalakad naman kami sa madamo-damo. Ano ayoko nang Lumalabas yung kaputian ko ba sa tubig at dagat maghalo, oh. Medyo wala na rin yung Oo nga, parang gusto kong balik-balik eh. Ayun o, si Mariposa, naglalakad sa kabahaan. Ito yung ano, diba? Dinidesign natin. Still grass. Nasa damuhan na kami. Ah, oh my. Aray, aray. Ah. Yan na yung last? Hindi kayo umabot dito. Hindi kasi malalim dati. Ngayon bumabaw na sa dala ng panahon. Ah! No! Natulas ako ah! Ay, grabe. Ang ganda. Palalim pala siya at saka ang dulas ng ano. Hindi siya nakakalalim. Malalim na tong dinaanan ko. Okay lang, I know. I know how to swim. Teach me how to swim. Teach me how to doggy. Oh, Bex, nasa mababaw na ako. Ito lang. Malalim. Hi, thank you. I feel relaxing. The stone. Oh, the white. The stone, the formation of white. And the white. The white leagues. Mababaw na siya. Ang ganda dito sa balikan kasi nakakapagod. Aray, nadulas ako. Aray, ang sakit. Ang sugat ko. Nadulas ako. Grabe. Ang sakit. Ayan, sobrang dulas. Magpadulas lang ako. Ay! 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 Nadulas sa bato. Ah! No! Ay, sumerlat, oh. Akyat pa rin. Hala. Hala. Ah! My God. Grabe yung experience namin ngayon. Walang katulad. Tanggal yung mga takot namin. Tumalon pa naman kami. Napakataas. Grabe. Sobrang taas. Ang dulas pa ng mga bato. Naku, dahil. Huwag na kayo pumunta dito kung gusto nyo pumunta. Huwag na. Malulun. Patay mo! Ayan. Ay naku, hindi na kami babalik dito. Ang lalim. Bakit? Hindi na tayo At matuloy. ito nga kumuha nito garudo. Oh. Iwan na natin to. Ang lalim! 1 real lang naman to. Dito na tayo matulog, sabi nila. Natawa ako. Ayan, bakit nas ayaw mo nang bumalik? Nagpapataba ako, di ba?